Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Kung bago pa pala kayo guys sa aking channel, sana po paki-subscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko. At paki-pindot niyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong ma-notify at updated sa mga i-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa totoo lang guys, itong pag-share ko po ng videos sa YouTube, so malaking bagay po ito, lalo na po sa mga nag-aaral ng automotive, sa mga gumagawa na rin po ng sakyan guys. If ever na hindi po kayo nakaka-encounter ng ganitong or ng ganitong trouble or ng iba't ibang trouble ng uh, iba't ibang klase ng sakyan. So dito kasi guys sa Saudi, actually, napakadami ko ditong na-upload na videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So, napakadami po kasi ng sakyan dito guys. Napakadami. Hindi po kasi guys uso dito yung jeep tsaka tricycle. So, actually, lahat ng tao dito guys, kahit bata pa, meron ng sakyan. So, may share ko lang po sa inyo. Ang isang bahay po dito, pinakamahina ng 3 hanggang 4 na sakyan sa isang bahay lang po dito. So, just imagine na napakadami po ng bahay dito. So, di po kasi uso ang transportation dito guys na tulad ng jeep or tricycle or habal-habal. So, kaya napakadami pong sakyan dito guys. So, kaya marami pa akong na-upload na videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. Lalo na po dito sa workshop na pinapasukan ko laging maraming customer. So, yun guys, pagpatuloy ko na po itong ginagawa ko na Mitsubishi Pajero 2010 model. So V6 engine po ito guys, 6G74 yung makina. So sa ngayon guys, kung makita niyo po backlash na itong ibabaw ng makina or yung valve cover. So tinanggal ko pa muna yung manifold niyan bago matanggal yung valve cover. So tinanggal ko po yan guys kasi i-check ko po yung rocker arm kung walang basag. At i-check ko din po guys yung yung pinaka valve lifters nito kung okay pa. So pag nagluloko na po ang valve lifters nito guys, papapalitan ko na po ng bago ito guys ng valve lifters. So yan. Actually hindi ko po guys hindi ko po binubuksan itong pinaka-rocker arm. So pero i-check ko yun guys kung okay pa yung kanyang hydraulic valve lifters. So yung mga valve lifters nito guys nakasaksak dito sa rocker arm. So yan, bubuksan ko po yan guys para i-check ko kung may problema na. Pero kung wala pa naman linisan ko lang po maayos yan at babalik ko lang po guys. So ito po guys yung may issue na na pagka naandar yung makina merong knocking sound sa loob ng makina. So yun nauna ko nga pong nakita na isang trouble nito ay yung kanyang timing belt tensioner. Sira na po, nagmamalfunction na. So isa po yan sa tumutunog dito guys pagka maandar yung makina. So isa po sa titingnan ko nito guys yung kanyang valve lifters pa, hydraulic valve lifters kung okay pa. Kung hindi na papapalitan ko po ng bago yan guys. So tatanggalin ko po yung rocker arm yan para ma-check yung valve lifters. So yun. So nga wala guys, maidagdag ko na lang po para sa inyo bago po tayo nagbubukas ng valve cover or ng oil pump assembly na medyo related na po na sa loob ng makina guys na mabubuksan. So bago po natin buksan yung valve cover kunyari or yung oil pump, so una po natin gagawin ay lilinisan po natin maayos guys. Bubugahan natin ng hangin na pressurize para tumalsik yung mga alikabok or buhangin para if ever na nag-angat tayo ng
valve cover or ng assembly na mabubuksan na yung engine. So mas better na hahangin po natin ng maayos muna para hindi papasok yung dumi sa loob. So siyempre guys, delikado po yung mga dumi na pumasok sa loob, lalo na po hindi naman po natanggal yung cylinder head or hindi naman i-overhaul yung makina. So much better na para sa safety guys, na hindi mapasukan ng dumi yung loob ng makina, kailangan linisan po natin maayos yung surfaces ng assembly na bubuksan natin, lalo na pagka mabubuksan na yung pinakaloob ng makina. So yan, so mapapansin niyo po guys, walang alikabok, walang buhangin. So inang po na maayos muna yan bago buksan yung valve cover. Yan. So konting tips lang po yun guys, para sa mga kaibigan po natin na mekaniko or sa mga nag-aaral ng automotive or sa mga car owners na po guys, para if ever na mapanood nyo po itong videos ko tungkol sa paggawa ng sakyan, at least magkakaroon po kayo ng idea, para if ever guys na medyo malakas po yung loob natin, halimbawa car owners lang po tayo, hindi tayo mekaniko, at matyaga po tayo guys, kayang-kaya naman po natin gawin ito guys. So ano lang guys, kumbaga itong trabaho kasi pag may mekaniko guys, tiyagaan lang to, tsaka kailangan ito malinis ang trabaho. At trabaho po ito guys na medyo matyaga na tao, kasi pagka hindi matyaga guys, medyo mahirap-hirap po ang pagbabaklas ng mga pyesa ng isang sakyan o isang makina. So at least guys, nakikita nyo yung diskarte kung paano maingatan yung isang makina pag magbabaklas. So tulad nga po na nabanggit ko guys, linisan muna yung surfaces ng pressurized air para tumalsik yung buhangin at alikabok, para pag inangat na yung kasi mga takip ng valve cover o ng head, so para hindi papasok yung dumi dyan sa loob. Kasi pag pumasok yan guys at pumunta yan sa makina, sigurado pwedeng kumalso yan sa mga movable parts or rotational parts sa loob ng makina, at sigurado pwede rin pumunta sa mga bearings ng makina, at sigurado magiging dahilan yan ng pagkasira ng makina guys. So kailangan medyo maingat at malinis po tayo guys sa pagtatrabaho ng makina. So yon, so yun guys, mag-update na lang po ito sa inyo guys ng panibago tungkol dito sa ginagawa ko na 6G74 Mitsubishi Pajero 2010 model. So dahil magpapalit nga po pala ako guys dito ng timing belt, ipapalitan ko na rin po ng ng camshaft oil seal yan. Isa, dalawa. So papalitan po ako ng cam seal yan guys, kasi meron ring mga moisture. So para isang trabaho na, para kahit 5 years guys, wala siyang magiging problema sa oil leakage. So yun guys, shout out po sa mga nag-subscribe na ng aking channel, at maraming salamat po sa inyo guys. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sana po paki-subscribe niyo yung aking channel, at para dadami din po yung aking subscriber guys. So maraming salamat po ulit, at pakiabangan nyo lang po guys yung update ko nito tungkol dito sa ginagawa ko na 6G74 Mitsubishi Pajero 2010 model. Maraming salamat po. God bless.